welcome back to my YouTube channel. It's me, Epijana Perez. So now before I start, please like, share, and subscribe and click the notification para kayo sa bagong video. So now guys, yan. So part 2 na to guys. Yay! Part 2 na yung part 1 pinakita ko lang. So yan yung part 2 guys. Yan. Pakibasa na lang po. Super mega guys, it's 188 pieces po. So ito po yung mga ano yan. Yan guys. So let's open. So, ayan nga guys. Oh, may sira na papel kasi nagsulat din sa yan. Yan guys. So, ang una po muna natin ipapakita is ito po yung color guys. So, kunyari color white guys. So, yan guys. Color white crayon. Yan. Tapos, ang bango nyo guys. Yan, may color white, color brown, color gray, color brown, violet, blue, green, yellow, orange, pink, red, orange, ganyan. Tapos guys, ito nga po palang oil pastel. Kung anong color niya po dito, ayan din po yung color niya dito. So, pakita natin. Ito color. Yan guys. Maliit lang. Hindi masyadong mataba. Diba guys, pag nabili kayo ng oil pastel, masyadong mataba. Ito kasi guys, kaya pag bumili kayo ng oil pastel, ilalagay dito, hindi po magkakasya. So, ang next po guys, ito po, di ko po, alam mo ba ito? Basta parang tawag dito, pentel pen eh. Yan. So, alamin muna natin kung ano ito. Marker. Marker po ito guys. Kalimutan ko lang po kung ano. Color green guys. Color green. Yan, sunod-sunod yung color orange, color red, color orange, dito. Color black, color blue. So now guys, ang next guys is pencil. Yung pencil guys, hindi po siya Mongol, hindi ko po alam kung ano tatak niya. So, tingnan natin. HB pencil guys. Yan, sa pinakahulihan siya. 1 lang siya guys. Yan. Super thick niya. Color black. Di pa na sharpen. Di pa siya nasa. Hindi pa siya nakalagay. Yan, di po alata kasi po guys, black. Yan. So, dito na po sa 1, column A. So guys, yan nga po. Color, oil pastel, marker, and pencil. Yan guys. Ha? Yan guys ang column A. So, dito naman po tayo sa column B. So, ito, ang kaparehas lang nito guys is yung color at ang oil pastel. Yan. Ganda yung color niya dito. Kung ilang pieces yung color niya dito, ganda yung pieces. Kung ilang pieces yung color, ganda yung pieces niya guys. Kaya, pag nabusan ka, ito kasi guys, ito naman po maingay lang po. At ito naman po teka. Mini color pencil. So, 24 pieces to guys. Yan guys. Natulis at nabalatan na siya guys. So, totoo guys yan, nabalatan na talaga siya. Yan guys. Yan dito. At, hindi ko na po ito ipapakita itong ganito. Kasi po, yan po. Parehas lang po ng ano niya yan. Yan guys. Ang next naman po natin is ito. Glue. Yan go. Naunti na siya. Kasi ginamit. Glue po talaga ito. Ang kala ko sa, ano ba yan? So, no. Hindi po siya pang ganyan, ha? Yan guys. At, you know, what is this? Ito guys, yung pang sa oil pastel. So, pag nag-color kayo, basta alam nga ng technique doon guys. So, pinakita sa akin ng tita ko kung paano gamitin. Akala ko dati pambura yun. So, hindi ko alam. Ito pala yung pambura. Yan. Alam na yan. Parang pam lang siya. Yan. Nagamit ko na. Yan guys. Next guys is sharpen color yellow guys. Yan guys. So, pang dito siya sa pencil guys. Yan. Dapat kasi kasama yung color pencil guys. And next naman guys is eraser, you know, eraser pang bura ng inyong mga ng pencil. Yeah, tsaka yung trinay ito ng kapatid ko ibura sa dito sa sa color mini. Ano ba yan? Yan nagman siya.
yung nag-drawing it. Umulit-ulit siya. Yan guys, so tapos tayo dito sa mga ano na yan. Next naman guys, ito. No, ito yata yung plastic pallets. Guys, ano nga po ba ang plastic pallet? So, hindi ko po yung alam. First nakalagay dito kasi one plastic pallet eh. So, ito yata yung plastic pallet niya guys. So, di ko lang alam Hey guys. Dito mo ilalagay mga colors guys. Yan guys, may brush din siya. Color black. Brush. And ito, meron siya color black, color violet, color blue, color green, color brown, color pink, color green, color yellow, color orange, and light orange, color red, color blue, light blue, orange, and yellow. So, yan guys, yung buong color niya guys. It's the merch. Dito siya nakalagay. So, di din halata, guys. Hindi din halata. Okay, so. So, guys. Guys. Yan siya, guys. So, ito po lahat. So, 168 pesos. So, guys, totoo, yung binilang ko to, 168 na siya. So, yan, guys. Hindi po siyang sabitan dito. No, alam niyo na po yan, guys. Ta-da! So guys, if you like this video, please subscribe, please like, share, and subscribe, and click the notification bell para wala kayong mamiss sa aking mga bagong video. Bye-bye!